Nagsimula na po kahapon ang mass vaccination sa Thailand. Gamit din po ang Sinovac. Matapos nitong matanggap ang the first 200,000 doses ng bakuna galing China. Tulad na ating sinabi, ang Deputy Prime Minister ang unang Thai na nabakunahan dahil ang kanilang punong ministro, bagaman gusto niya mabakunahan, ay nasa edad 76 or 66. Hindi pasok sa 18 to 59 age group na pwedeng makatanggap ng Sinovac vaccine. May pagkakahawig po sa atin, sabi nga po na ating Presidente kahapon sa kanyang press con, senior citizen na siya, kaya Vice President Robredo, welcome po kayo magpabakuna ng Sinovac. Nitong weekend din, nung Sabado, natanggap naman ng Malaysia ang kanilang first batch ng Sinovac vaccines. Ganon din ang Singapore. Dumating ang first batch of Sinovac vaccine sa kanilang bansa noong February 23. At ang mga halimbawa ito ay nagpakita na halos magkakasunod lang ang dating ng bakuna. Kaya sa mga kritiko nagsasabing nahuli daw tayo ay research pa more imbis na pagkalat ng mga hindi totoong mga balita. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.